Ayan si Bagwis mga kasinag oh. Bagwis! Oh. Ang kisig ni Bagwis mga kasinag oh. Grabe ang kagutuman mga kasinag ni Bagwis. Yan oh, nabubulabog na naman ang mga manok. Sana yun. Bagwis! Andyan. Andyan si Bagwis mga kasinag. Bangin kasi ito. Bagwis! Asan yun? Ayan. Ayan si Bagwis mga kasinag oh. Ayan. Gutom na gutom oh. 3 araw ba naman? Hindi siya umuwi. Hindi ko alam mga kasinag kung saan siya pumunta. Kahapon hinanap ko siya. Pero hindi ko siya nakita. Tapos ng isang araw, ganun din. Malayo ng pinuntahan. Ayan si Bagwis mga kasinag oh. Bagwis! Ayan, humapon sa kuryente. Ayan, ang delikado mga kasinag. Kung si Bagwis ay lalagyan ko ng singsing, dumadapo siya sa kuryente. Ayan o. Bagwis! Bagwis! May dala ko sa iyong pagkain. Saan ka kasi nagparapunta? Ha? 2 araw kang nawala. 2 araw kitang hinahanap, hindi ka umuwi. Buti ngayon, 3 araw umuwi ka. Ano, gutom ka? Mga kasinag, lakas kasi ng ulan. Tuwing hapon kasi, hanggang gabi, magpaparaulan dito, tapos madaling araw. Sige ang ulan dito. Bagwis! Bagwis! Halika na! Bagwis! Ayan mga kasinag, sumunod na. Ayan si Bagwis sa puno ng Jimelina. Ayan si Bagwis sa puno ng Jimelina. Bagwis! Mga kasinag, ayan nakaready na yung pagkain ni Bagwis para pagdating niya, kakain na lang siya. Bagwis! Ayan na si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Halika na! Dito yung pagkain mo. Bagwis! Saan ka pupunta? Bagwis! Ayan. Sige na, kain na dyan. Nang araw ka ng gutom. Layas kasi ng layas. Saan ka kasi nagparapunta nung nakaraan? Ha? Ayan mga kasinag, nakita nyo naman si Bagwis, napakabait pa rin. Sa totoo lang mga kasinag, 2 araw po siyang umalis dito sa kanyang teritoryo na hindi kumain. Hindi ko po alam kung saan siya pumunta. Hinanap po ng buong teritoryo niya na ito. Tapos yung kabilang sityo, hanggang doon sa kabila, nahanap po na siya. Pero hindi ko po talaga siya nakita. Hindi ko alam kung saan talaga siya pumunta. Ngayong umaga, natuto siyang umuwi. Sa kagutuman na siguro mga kasinag, kaya umuwi talaga siya. Kasi hindi ko talaga siya makita nung manakaraan. Ang lakas po kasi ng ulan. Tuwing hapon mga kasinag, umuulan dito. Tapos sa gabi hanggang umaga, nagpaparaulan po mga kasinag. Kaya napakamaulan na dito sa amin. Kaya nahihirapan ako mag-vlog mga kasinag, mag-update sa inyo kay Bagwis. Kaya pasensya na kayo mga kasinag kung ang vlog ko pag minsan wala akong update sa inyo, pag minsan meron.
Hindi ko kayo araw-araw nang ma-update ngayon mga kasinag, gawa po ng ulan. Ayan mga kasinag, kumakain na si Bagwis. Antayin lang natin mga kasinag na mabusog si Bagwis. Kasi po yung isa kong alaga na baboy, ngayon rin ang kaarawan para manganak. Nung nakaraan mga kasinag, nanganak na nga yung isa, 4 lang yung anak. Ang ngayon mga kasinag, yung isa doon, manganak uli. Kaya busy na po talaga ako. Hindi ako halos makapag-vlog, makapag-update kay Bagwis kasi dami ko pong asikasuhin. Ngayon nga po, magtatrabaho naman kami sa palayan. Mag-aayos naman ako ng mga pilapil muna para susunod na araw mahan traktor na namin yun. Kaya update ko kayo mga kasinag. Sa ating subscribers, viewers, maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagtangkilik nyo kay Bagwis. Kaya maraming salamat po talaga mga kasinag. Naantayin nating mabusog si Bagwis bago tayo umalis. Kasalanan mo, kaya nagugutom ka. Layas ka kasi ng layas. Kung natututo ka, wag maghanap ng pagkain mo. O di hindi ka magugutom. Saka hindi ko na nakita yung partner mo. Hindi mo na yung sinasama dito. Ilang araw ko na mga kasinag hindi nakakita yung partner ni Bagwis. Hindi ko na nasisilayan. Kasi si Bagwis sige man ang layas. At yung partner ni Bagwis wala. Mga kasinag, habang kumakain si Bagwis, panoorin nyo muna yung video ko kahapon na paghahanap ko kay Bagwis. Ito po yung video ko kahapon mga kasinag, yung paghahanap ko kay Bagwis, panoorin nyo. Papunta tayo mga kasinag sa tirahan ni Bagwis. Pakainin natin siya. Kasama ko pala si Pitoy. Ayan si Pitoy mga kasinag, kasama ko ngayon. Ayan o. Tignan natin kung andito si Bagwis. Kasi maghapon si Bagwis wala kahapon mga kasinag. Kaya hindi nakakain si Bagwis. Yan, punta natin dito. Wala yata si Bagwis mga kasinag Bagwis! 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 Mga kasinag, wala si Bagwis ngayon. Ang nandito mga kasinag, yung kalabaw. Ayun mga kasinag, may kalabaw dito ngayon. Si Bagwis wala hindi natin alam kung nasaan. Hanapin natin ngayon mga kasinag. O Pitoy, amuyin mo kung nasaan si Bagwis. Hanapin mo Pitoy.
Pitoy! Hanapin mo. Alam nyo mga kasinag, si Bagwis, may time siya sa isang araw, hindi siya kumakain. Gusto lang niya magparlayas. Layas lang ng layas. Bagwis! Ito naman ang daan na yun mga kasinag, pupunta sa dagat yan. Dito naman tayo dumaan mga kasinag. Tingnan natin dito pag minsan nabisita yun dito, isa yung mga bahayan dito. Kasi may nag-iingay ng mga ibon. Dun oh. Ayun mga kasinag, update ko kayo maya maya. Andito tayo ngayon sa Rawis. Ayan oh. O diba, ang ganda. Hinahanap ko mga kasinag si Bagwis. Umikot muna ako dito at pag wala dito pupuntahan ko naman doon sa kabilang sityo sa Kiloon. Baka nandun naman si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Pitoy! Kung makikita nyo ngayong panahon mga kasinag, kakaunti na yung mga bato oh. Diba nung sa mga nakaraang vlog ko, naipakita ko sa inyo, puro ano ito, puro batuhan. Ngayon, nalagyan na ng buhangin oh. Kakaunti na ang bato. Yan, medyo malambot pang buhangin. Bagwis! Bagwis! Subukan natin mga kasinag kung makakatawid tayo dito. Katuwang pitoy na ito. Ay. Tapos Bagwis! Malalim ang tubig mga kasinag oh. Malalim ang tubig. Makatawid daw ako dyan. Sigurado mababasa tayo yan dyan. Kung aakyat doon sa taas, kaya naman mga kasinag.
Hindi ako nakapag-video mga kasinag pagtawid namin doon kasi malalim yung tubig. Nagparakit ako sa bato. O basang-basa si Pitoy. Ayun si Pitoy mga kasinag oh. Ano, basang-basa si Pitoy. Oh. Punta tayo dun mga kasinag sa kabilang dulo. Baka nandun naman si Bagwis. Kasi dito sa may taas na ito mga kasinag, ito na yung teritoryo ni Bagwis. Diyan tayo dumadaan oh. Diyan naman yung shortcut papunta doon sa teritoryo ni Bagwis. Pag wala dito mga kasinag si Bagwis, pupunta tayo ngayon doon sa kabilang sityo. Titingnan natin kung nandun. At ang Bagwis na masyadong layasin. Ano Pitoy? Ha? Basang-basa ka? Napasabak si Pitoy kalalangoy. Bagwis! Bagwis! Yan. Dito malimit pagpermi si Bagwis mga kasinag. Lugar na yan oh. Bagwis! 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 Wala. Ayan mga kasinag, wala ngayon si Bagwis dito. Puntahan natin mga kasinag sa kabilang sityo. Ayan, Pitoy, halika na. Doon na tayo mga kasinag, sa kabilang sityo tayo. Wala talaga. Hanapin ko muna bago pakain ng baboy. Mga kasinag, papunta na tayo ngayon dito sa kabilang sityo. Dito sa lugar na ito. Wala talaga si Bagwis. Baka nagbisita naman doon sa farm doon, o kaya sa mga bahay-bahay dyan mga kasinag. Doon naman siguro pumunta si Bagwis. Yan oh. Ito yung teritoryo ni Bagwis mga kasinag. Yan lugar na yan. Yan sa kabila na yan. Bagwis! Pag gutom si Bagwis mga kasinag, ano yun, maingay. Kaya madali siyang hanapin pag gutom. Pero pag busog siya, nako, hindi yan nag-iingay. Kahit ang tawag mo, bihira sumagot. Ang taas kasi ng ahon na ito.
Itong daan yung mga kasinag. Papunta yan dyan sa bahayan dyan sa baba, sa tabi ng dagat. Tapos ito naman, dito. Papunta dyan sa bahayan dito sa taas. Dito muna tayo mga kasinag. Dito muna tayo dumaan mga kasinag. Mga kasinag, andito na tayo sa kablang sityo. Pero hindi ko pa rin naririnig si Bagwis humuhuni. Ito pala yung farm na sinasabi ko sa inyo. Ito yung farm na sinasabi ko sa inyo mga kasinag, na malimit puntahan ni Bagwis. Ayan. Ito yun. Wala nang ay mga manok dito mga kasinag. Inalis na siguro yung manok dito. Tapos si Bagwis sa mga kasinag, may malaking nara dyan sa baba. Doon malimit magtambay si Bagwis. Pero wala dito ngayon. Bagwis! Bagwis! Dito kasi mga kasinag, nung nakaraan daming manok dito. Pati 45 days, ang dami dito. Ayan, may bantay pang aso. Farm kasi ito mga kasinag. Ayan wala na. Inalis na rin pala mga manok dito. Nung nakaraan mga kasinag, ang daming manok dito. Bagwis! Bagwis! Pagtanong natin si Bagwis mga kasinag dyan, kabla dyan, sa mga bahayan. Kung napagawi si Bagwis dyan. Wala na mga manok dito. Inalis na. Nung nakaraan mga kasinag, dami talaga manok dito. Ngayon wala na. Wala na ang manok. Ayan mga kasinag, naubos na ni Bagwis yung yung pitso nung manok na binigay ko. Pero yung dalawang hita andun pa hindi pa niya kinakain. Busog na siya. Lapitan natin mga kasinag. Himasin natin si Bagwis. Ano yan? Hindi mo kakainin yan? Ha?
Dalawang hita pa yan. Oh, ay. Gulat ako sa'yo. Ayan mga kasinag, habang papalapit ako dito kay Bagwis, kala ko busog na siya. Dinambahan niya bigla yung dalawang hita ng manok. Kala siguro niya kukunin ko. Oh, kaya yan si Bagwis mga kasinag. Oh. Sige na, kainan na yan. Kala ko kasi hindi mo nakakainin. Kaya lumapit ako dito. Galit na galit si Bagwis. Kala siguro kukunin ko yung pagkain niya. Hindi ko naman kukunin. Kaya na, hindi ko kukunin. Walang kukuha niyan. Walang kukuha niyan. Ayan o. Tingnan nyo mga kasi. Ayun yung pagkain sa ilalim. Kaya takpan niya ng kanyang mga pakpak. Sige na, kain na. Yan, hinulog mo na yung isa. Oh. Oh, ito na, oh, nahulog na isa. Kinuha ko na. Kunin mo na yan. Huwag ka na magalit. Sige na, ito na, oh. Kunin mo na yan. Hindi ko naman kukunin yan. Aanuhin ko ba naman yan? Pakain ko yan kay Pitoy pag hindi mo kinain. Pag naihaw ko yan, tapos ay pakain ko kay Pitoy, wala kang kakainin. Kaya kainin mo na yan. Sige na. Ang kisig ni Bagwis mga kasinag, oh. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kayo kay Bagwis. Maraming salamat po talaga sa pagtangkilik nyo sa ating YouTube channel. Lalo na po kay Bagwis. Maraming salamat mga kasinag. Hihingi po ako sa inyo ng paumanhin kung hindi ko kayo ma-update halos araw-araw. Kasi po, gawa ng panahon ngayon. Napakahirap pag-vlog pag maulan. Mga kasinag, hanggang dito na lang. Kasi magpapakain pa ako ng alaga namin baboy. Tapos babantayan ko pa yung isa namin baboy na manganganak ngayon. Kaya maraming salamat mga kasinag. Hanggang dito lang. Bye bye.